No remix. Desmond has his barrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Over D, over top, life goes on. Grand, la la, the life goes on. Over D, over top, life goes on. Grand, la la, the life goes on. Desmond takes a trolley to the jewelry store, buys a 20-carat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Over the top, life goes on. Grand, la la, the life goes on. Over the top, life goes on. Grand, la la, the life goes on. Good afternoon. Ayan na ni Mother Lorenza. Sakulis. Ayan na. Ah! Hala ka! Hello, Mother. Andito po ako upang merong pa-receive po sa inyo na package. Naga po iti Pilipinas, yung nagsubli iti Spain. Gapon agad iti kayo Pilipinas. Umbain impadala ulit iti baksyo. Ta? Sige, nag-receive. Ayan, Mother. Ayan, Mother. Kaya yung nga i-receive? Ano saan? Ano di yung nga i-receive? Agibaksyo. Nag-order kayo, aya. Package. Yun. Yung sublida dito. Ayan lang, bayad kayo dalawa. Dalawa nga, 200 euro. Euro, tata. Alam! Dalawa talaga. Sige, tag-receive, Mother. Ada dito dahil ko hayo ni, kita haman te. Ma'am Lorenza Sacules, ag-receive. Ate, ID number yo. Cumpleaños. So, bayatan nyo, ante. Ito, kailangan activity sa tayo at kailangan na i-receive you one. Okay? Managay yung, managay 200 euro. Ay, convert to piso. Calculator! Lumanaw! Ano tata? Convert! Yan tayo, receive yaw. Okay. Anta ka na i-receive. Lagot, iyawin ko na yun. 11,000. No, handa nga i-receive. Siyempre, kayo mo na 100 euro. Kaputa nagsuple, another 100 euro. So nga, 200 euro. Ay, Allah! Tadyak pa na yung pagkatangking katata. Wah! Abore, Mother, tapang ko i-check agi baksyo. Kapit na. Ay, kanantay, i-receive yung tatan. Ay, kayo nagtan. Wow, i-receive kan. Payungan tayo ni Mother ko. Garantay, payungan ta ko. Kanlugaw, wata kanlugungan. Okay. Ay, ito po si Ma'am Lorenza, ang magre-receive po ng parcel na binalik sa Pilipinas. Halika na, Mother! Halika! Okay! Okay! Halika dito, Mother! Okay, paki-receive na lang po, paki-open. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz. Deseamos Argentina, cumpleaños feliz. Es tu día y por eso es especial. Tus amigos
nyo. Marami pa po yan. Okay, patulong po. Kailangan ko ng kasama. Itikan ko. Sino ka dyan ah? Samahan nyo. Pagkam the cake. Ay, Shirin. Tulungan nyo. Nagbayag mo na. Ang buket. Ang buket na mama. Ay, ganagati galinong ata. Okay, hindi lang yan. Meron siya. Puto! Ayan, kailangan ko na kasama. Sunod-sunod. Si Puto. At siyempre, meron ka spaghetti! Okay, next. Sino? Ayan, hindi lang yan. Mother, bait ka kanin. Uwe! Diba? Naya, di mo niluto ni Mana. Ang dami pagkain. May tayo nangawang mo na. Magamit ka din. Sige. Okay, mother, ito po ang inyong balloon. Ayan, happy birthday. At syempre, meron din kayong fruit basket. Pangkat. Lakas. Okay, ate, paki na lang. Pakihawakan po. Okay, meron po. Hindi lang yan, mother. Nakiklik-klik mo. Meron pang pansit pagkahama ng buhay. Ayan, mother. Okay, next. Okay, isa pa, mother. Hindi lang yan. Ito. Ayan, meron din Shanghai. Ayan, kumpleto, mother. Okay? Okay, next. At syempre, hindi lang yan. Kailangan ko lang kalin eh. Sige, mother. Nakasama yan. Kalugong ba? Okay, mother. Picture na apat na lang. Okay. She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and the pain, it was her love that still remained. Her love is gonna shine through everything. Ooh, there's nothing in the world like a mother's love. Ooh, ooh, ooh. She filled every need, made my life complete. Time and time again, she was with me to the end. She'll believe your dreams, however hard they seem. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, mother, bago niyo po i-blow yung candle, dapat muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Dawag ko lagi niya ako. Atid dugpay ti pa nagbiag ko. Ta magitak to pa nagdiyan na kong agbakasyon. Bagi mata nanay? Ay, Charmaine! Blow! Happy 69th birthday, Mama! Alright! Ayan! Welcome!
At syempre, meron inahandang letter ang inyong mahal na manugang at ang inyong anak na si Sir Freddie. Ito po ang kanyang letter. Maaari po bang masahin ni Ma'am Lenlen? Halika ate. Oh, may mic pa? Oh, yan, okay. Our dearest Doña Ori, I hope nagustuhan mo ang munting sorpresa na naisip ko para sa'yo. Nasa simpleng sorpresa man lang na ito, maipadama namin ang pagmamahal namin sa'yo. Bilang madre ng gwapo kong asawa na si Freddie at abuela, ng nagwagapuan kong mga binatang sina Froi at Chad, at syempre ang maganda kong prinsesita na si Charmaine, kasama na ng mga anak at mga apo mo na kapiling mo ngayon dyan. Ewan ko ba kung bakit natutuwa akong ginugulat ka, pero kakaiba itong paggulat ko sa'yo. Yang mga pera sa bouquet mo, wag mo muna pipitasin hanggang di pa nalalanta ang mga bulaklak na kasama. Haha. Para sa bawat pagtingin mo sa bouquet mo, maalala mo lagi ang manugang mong Christel na medyo masungit. Medyo lang ba? Pero may pusong mamon at mapagmahal sa lahat. Actually, ito ay para sa inyong lahat. Diyan, 10 ng ibang mga kamag-anak na nakikisaya at magugulat sa mga pasabog. Happy 69th birthday. Enjoy your day, Doña Ori. Te queremos mucho. Christel, Freddie, Froi, Chad, and Charmaine, Fiona. Ayan, mama! Doña Ori pa nga! Ayan, di ba? Yay! Ilang taon na, Doña Ori? 69. 69! Wow! Isa na lang para kalbo. Okay. Okay. At syempre, yung family niyo po dito, sino po merong gustong magbigay ng message para po kay Doña Ori? Happy birthday, Nanay. Thank you po. Kaya magkapiti, kinasingko mo. Kinaalas ko yung pinagagat. Ay, tanda ka. Okay. Happy birthday, nanay. Thank you. Oh, di ba? Oh. Okay na? Oh, halika na ating. Tandang kabay. Happy birthday, ingat ka lagi na ikon boss bukas ang gagungot. Yamutan. Kung ako manino, kwarta lang adi ungot mo, mayaman kayo. Adi lang, I love you, Nay. Okay, next. Happy birthday sa aming nanay. More birthdays to come. Long life. Yan. Happy birthday, Manang. Salamat sa lahat. Yung sa kanya. Yung Manang, thank you. Yung thank you po. It's not enough para Salamat ang wish ko, mahaba-haba pa yung yung ibigay ng Panginoon na buhay niyo para nandiyan kayo. Tapos salamat sa lahat kasi lagi na ako sinasamahan. Thank you. Thank you. Sa simple mga gasasangin din. Sapay ng your nga. Yar, happy birthday. Thank you. Happy birthday, Nanay, sa panakumat. Matid daw pa iti biyagyo. Yudo daw tayo piniapo. Yan na po. Happy birthday, Nay! Niluto ka kita para kayong kaya. Love you! Christel, happy birthday nanay. Agi lang. Kasi ang babae lang na makita. Oh, nagtangka na. Basta tingnan sa ako eh. Okay na ba? So, mother. Oh, kayo naman po ang next. Ano po ang inyong masasabi kina Ma'am Christel, kay Sir Freddie at sa inyong mga apo na si Froi, Chad, and Charmaine Fiona. All the way from Madrid, Spain.
Ano si Mother? Adya anak ko, ti pinangkilayo kanya, kasi nga makasangsang italat tao. Hindi ko may bagbaga. Niamot to. Bagbaga ka now. Pagyamana. Kawanan ti may baga ako. Ayos ka lang, Mother? Luwin, anak ko, ayos lang. Ayos lang. Kaya ito danom. Han. O, anong tanong kailangan ito tanubos? Ayan. So, okay na, Mother? Masaya? Isigaw nga kung masaya. Masaya! In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Meats, thank you, Ma'am Christel, to your family sa pagpili po sa amin upang may pahatid natin ng sorpresa ang nais mong pahatid sa inyong magulang. Ayan po ang inyong manugang na si Ma'am Christel. Sabi nga masungit pero malambutin ang puso. Yaman tayo. Adati nasingpot nga manugang. Ikan nakati sorpresa may sa ata nga kayat na ikan nakati sorpresa sabi nga niya tuwang-tuwa daw po siya sa inyo. Nya. Mamimiss na ka nukan ko pantantag ispin man na. Nagtungtong kami pa tatay, awan yung bagbagana. Tungtong kayo maggaya. Nagtungtong kami, sinaludsod na lang. Awan mo yung bagana. Okay. So, thank you, Ma'am. Thank you po all the way from Madrid, Spain. Bye! Okay, Mother. Ito po, hihilain niyo to. Okay, in count of 3, hila. Kasayaw. Isa pa niyo, isa pa niyo. Sige! Okay, Mother. Hindi lang yan. May isa pang sorpresa. Okay, ito. Ate, kanino galing? Sa kanila din. Sa kanila. Madam. Mama Odo, Doña Ori, galing po ito kila Ma'am din. Okay? In count of 3. Paki. Hila. Mother. Buyutan nyo. Papanangan. Ayan po ang inyong pera! Hindi euro, pero pera! Ayan, Mother. Okay, dito ka, Mother. Dito kayo. Isama natin ang iyong balon. Ayan. Nagadukwar tayo. Ayan, Mother. Hawakan niyo ba ang iyong balon? Kaskalaong. Okay! She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and the pain, it was her love that still remained. Her love
She filled every need, made my life complete. Time and time again, she was with me to the end. She'll believe your dreams, however hard they seem. When you'd almost given up, she was there to lift you up.